ni Alex Biloy-Biloy. Pero guram na, may Uy. edad na. Naka-ano ako, naka-live. Pero may kaya.
Ayan, magtatanim ng palay. Magtatanim kami ng palay. Ayan. Tatanim, tatanim. Kaya din, ano ho, magtapunin ng paray. Mo yun, parang paray. Oh, hindi mo paray. Naimod ko yada. Wala, pareho ang baga. Ano yung buntot ka ba yung sabay? Ah. Hi. Ayan. Init. Init ito. Ito kami sa palayan. Magtatanim ulit ng palays. Oh my God. So beautiful love. Hindi na. Hindi na. O, paso na. Nainitan. Nainitan ibang. Sayang. Oh my God. Oh, ang nag-prepare. Ang sarap. Ruby ang kalugin. Sabi niya wala tubig. Yan ka.
Ako na tanong. Hindi pa kuha.